A day in my life as a Filipina worker dito sa Australia. Hi guys, good morning. So today, wala kaming pasok parehas ni nil So na late kami ng gising. Ito talaga yung gising namin pagka weekend. Mga 8 or past 8 o'clock na. So pagka gising, ay nag-test ulit si Uncle Joe. <laughs> Dahil hindi na naman siya mapakali dahil pagising daw niya at masakit na naman ang kanyang ulo. Sabi ko, baka kasi kulang ka sa tulog or kung ano ang iniisip mo sa trabaho. After 15 minutes ay negative na naman ang kanyang result kaya nagtimpla na ako ng aming kape. Ito rin yung unang araw na niya ng kanyang diet at wala sa loob ko na ang kanyang kape ay nilagyan ko ng dalawang kutsaritang asukal at gatas. So, hindi ito pwede sa kanya kasi pagka nagda-diet siya, black coffee lang talaga ang iniinom niya. Ito lang yung routine namin pagka weekend, Saturday, dahil wala naman kaming parehas pasok. Kaya magkakapi muna kami at magmumuni-muni habang nanonood ng balita. First day ng kanyang breakfast, choco shake, tapos nilagyan niya lang ng skim milk at saka yogurt. Yung yogurt, nakain na niya bago siya uminom ng black coffee. Amoy ng kanyang choco powder, parang amoy ng barley grass. Ganitong ganito ang amoy. Nagtimpla siya nga ng isang baso, tapos pinatikim niya sa akin. Masarap naman kahit wala siyang nilagay na kahit anong pampatamis, kahit honey. Pero masarap yung lasa, hindi siya nakakaumay. 9.30 ng umaga, after namin magkape, umalis na kami, pumunta kami ng central. Dahil nga may bibilhin daw siya at ako rin may bibilhin. Kaya ang bibilhin daw niya, yung parang tumbler na para sa kanyang shake. na kami mula sa aming bahay, nakikita ko yung mga puno na yung iba at ibang kulay ang mga dahon. Naglalaglagan na dahil first day na nga pala ito ng winter dito sa Australia. Tingnan namin doon, dumaan muna siya sa kanyang touch luto at ako naman dumiretso sa Pinoy shop. Naghahanap ako ng suman no, pero wala akong makita. Ang nakita ko yung pinipin. Sa kami ng Wallis pero dahil wala yung hinahanap namin kaya pumunta kami ng Kmart. At ito nakabili ako ng deep fryer para mas mabilis ako mag ng Shanghai rolls or di kaya fried chicken. Ito na yung mga nabili ko, yung mga chocolate na half price, yung kanyang tumbler, tapos mga tumbler ng aking mga pamangkin at ilalagay ko sa aking box. Punch niya siya kasi sabi ko sa kanya mamaya pa ako dahil magluluto pa ako ng aking sinigang na baboy. Namimiss ko kasi na naman yung sinigang na baboy, yung medyo maasim-asim. Bago yan, nagsaing muna ako dahil ubos na nga pala yung aking kanin. Yung kanin ko lagi good for trades lang dahil nga nagbabaon ako sa aking trabaho. Na akong bibilhin ng mga gulay para sa aking sinigang pero dahil napakamahal ng talong na maliliit at wala rin akong makita kaya sitaw na lang at saka okra. Yung okra nga napakamahal kamahal, $16 per kilo. Kaya bumili ako ng mga limang piraso, tapos yung sitaw. Yung labanos naman, meron silang labanos, pero yung kulay violet pero mas gusto ko kasi yung puti na maliliit lang kaya ito lang talaga dalawang gulay lang ang nilagay ko so spare ribs yung aking ginamit dito hiniwa hiwa ko lang siya ng mga square cut so ito na siya para lang talaga to sa akin kasi hindi naman talaga kumakain sinil ng mga pinoy food lalong lalo na to yung mga sinabawan ho oh, nakodius ko ang aming pagkain magkakaiba ba diba? yun lang thank you for watching bye